sama naman siya. Parang Bisaya na kung paano. Ulit. Ay, baka ano diyan. Ba talaga pag mga pinanoy, sinumatid. Dito ko ba yung nagsimula sa mama? Ano, wala ka pang ito. Pag may magano ng botero, sabi nga nung kasama ko, yun. Tropa yun, ano yata, nanay nung isa nito. Yung katawan. Siguro na saan ko.
Ay!